Welcome to my channel, Simply Nancy once again. So for today's vlog, ako ay gagawa guys ng homemade chicken skinless longganisa. So papakita ko sa inyo kung paano yung aking mga ingredients at kung paano ko siya gagawin. Actually guys, itong aking recipe na homemade chicken skinless longganisa is dati kong ginagawa nung ako ay walang trabaho. Naging business ko siya, naging sideline ko. So, kumbaga, nakatulong siya sa akin nung time na wala akong work dahil ito yung naisipan kong gawin habang nasa bahay ako. So, gumagawa ako ng homemade chicken longganisa or pork at saka gumagawa rin ako ng mga spring rolls and kung ano-ano pa na pwede kong gawin dito sa bahay na pwede kong itinda. Nakakatuwa lang kasi kami naman ang tumatangkilik sa ating produkto, mostly mga kababayan natin. So, syempre, masarap sa atin itong ganitong klase ng pagkain, diba? So, lalo na sa breakfast. So, ayun, ipapakita ko sa inyo ito para at least malaman din ninyo, magkaroon kayo ng idea at pwede nyo rin siyang gawing sideline habang nasa bahay kayo or kahit may work kayo, pwede nyo pa rin siyang gawing side income. So, ayun, let's start guys kung paano natin gagawin ang recipe na ito na ating skinless chicken longganisa. Unang ginagawa ko mga kasimple is minimix ko muna lahat ng mga ingredients bago ko siya ilalagay doon sa ating chicken. So ito muna ang gagawin ko. Pagsasama-samahin ko muna ang lahat ng mga kailangang ingredients. Ilagay ko muna yung sugar natin. So bali ito is 1 cup brown sugar. Ito naglalagay ako mga kasimple ng breadcrumbs kasi pampasarap din siya sa lasa ng ating chicken longganisa. And then 1 tablespoon ng paprika powder. 1 cloves ng garlic. At 1 tablespoon ng cornstarch. And 1 tablespoon ng salt and black pepper. Ang 1 tablespoon ng soy sauce. At meron din siyang atsuete powder. Optional din ito, pwede nyo hindi lagyan. Para magkaroon lang siya ng kulay. At lalagyan din natin siya ng 1 cup pineapple juice. Ayan, pampasarap din ito sa ating chicken longganisa. So, inimix na natin siya ngayon. Ang flavor ng ating chicken longganisa ay sweet garlicky flavor. So, hindi nyo siya pwedeng dagdagan ng maraming garlic kasi aanghang siya. So, depende na rin sa inyo. Kaya lang kung may mga bata, hindi pwedeng maraming bawang. So, ngayon, pag okay na to, pwede na natin siyang ihalo sa ating giniling na chicken. So, pinakita ko siya sa inyo kanina na giniling ko yung chicken kasi wala kami ditong nabibili na giniling na. So, ayan. Okay na to, pwede na natin ihalo. Para at least pagka ganito kasi, halong-halo yung mga ingredients, diba? Bago natin ilagay sa meat. Or depende rin sa inyo, pwede rin i-diretso nyo na kaagad doon sa meat. Ngayon, ready na yung ating mixture para sa ating chicken longganisa. I-mix na natin. Pwede na natin siyang ilagay dito sa ating giniling na chicken. So, i-mix na lang natin siya. So, depende na yan sa inyo mga kasimple. Kung gusto nyo ng mas matamis, dagdagan nyo na lang ng asukal or kung gusto nyo ng mas maraming bawang, okay lang din. Kaya lang, pag masyado kasing maanghang, hindi makakain ng mga bata.
Kaya, kayo na lang ang bahalang mag-adjust kung gusto nyo ng garlicky. Ito kasi sweet and garlicky flavor. Meron kasing nag-order sa akin ngayon, kaya gumawa ako. At the same time, pinakita ko na rin sa inyo para at least meron din kayong idea at ma-share ko rin sa inyo ang recipe na ito na pwede nyong gawin sa inyong bahay. Pwede nyong gawing business, diba? Ayan. Ayan, i-mix nyo na lang siyang mabuti. And then kapag okay na to, halo nyo na siyang mabuti, ilagay nyo muna sa ref ng at least 30 minutes to 1 hour para at least ma-absorb ng meat yung mga ingredients na nilagay natin. Pwede nyo rin siyang lagyan ng taba ng manok, pure chicken meat. Ayan. So, okay na to. Pwede na natin siyang ilagay muna sa ref. And then, at ilang minutes to 1 hour, pwede na natin siyang i-wrap. Lagay muna natin siya sa ref. Huwag sa freezer. So, ipapakita ko sa inyo mamaya, mga kasimple, kapag magra-wrap na tayo para at least may idea kayo kung paano rin natin siya i-wrap. So, ito na yung ating longganisa na nilagay natin ng 1 hour sa ref. So, pwede na natin siyang i-wrap. So, ito yung mga kailangan natin. Kailangan natin ng scissor. Kailangan din natin ng ziplock. Kailangan natin ng plastic wrap at ng container. So, ayan yung mga kailangang ihanda sa ating pagra-wrap. Ito na mga kasimple ang ating canned longganisa. Galing na siya sa ref. So, ngayon babalutin naman natin siya. Ipapakita ko sa inyo kung paano mag-wrap. Ayan. So, eto na siya. Sa akin, ganito lang siya kalapad, mga kasimple. Kasi natatansya ko na siya eh. Kasi pag masyadong malapad, sayang din yung plastic wrap. Ito mga kasimple, meron din akong timbangan. Ayan, kailangan maging 0 gram siya. Kasi minsan, ano siya eh, nagbabago ng mode. So, sine-check ko rin siya minsan kung tama ba. Kasi minsan baka lagay ako ng lagay, hindi pala tama. So, ayun, kailangan din nating maging observant para lahat pantay-pantay yung timbang niya. Ayan, bago ko gamitin yung aking weighing scale, nilalagyan ko muna siya ng plastic. Para once na nilagay ko yung meat, ay hindi siya masyadong messy. Ayan. So, ayan, nilalagyan ko siya. Nirarap ko muna siya sa plastic wrap. Ayan. So, ayan. Okay na siya. And then, iti-check ko ulit yung mode niya. Kailangan 0 ang mode niya. Ayan, naka 0 grams na siya. So, mag-start na tayo ng ating pagrarap. Ayan, ganyan lang siya kalapad. Kung nakikita ninyo. Ayan, hindi naman kailangan malapad para hindi rin magastos sa ating plastic wrap. And then, nililinis ko muna yung aking table bago ko siya gamitin. Ginagamit ko lang is maliit na parang kutsarita. 25 grams ang ating gagawin. Ayan mga kasimple. So, ayan, 25 grams siya. So, ganyan lang mga kasimple. Madali lang siyang gawin. Ayan. Roll over. Tapos, ganyan lang. Ayan. So, depende na lang sa inyo kung gusto nyo pang lakihan. Kasi yung iba gusto nila medyo maliit lang. Parang yung hotdog cocktail. Ganun lang yung size. Sa isang ano ko ng cling wrap is 2 yung nalalagay ko. Ayan. Okay. Ayan, madali lang naman. O, ganyan i-press nyo lang. And then, ganyan. Para hindi siya maluwag. Kasi wag nyo masyadong i-roll over sa plastic wrap kasi minsan mahirap siyang tanggalin kapag iluluto nyo na kasi ang dami masyado. So, tama lang yung kalahati.
So, ayan, 'di ba? Okay. Tapos yung isa naman, naisipan ko kasi itong gawin nung nawalan ako ng work. Experiment lang kung paano. So, ayun, nag-ano naman siya, nag-workout naman. Ayan. Mga kaibigan lang naman ang ating mga binibigyan. Tapos, ayun, syempre, kapag nagustuhan na nila, mag-order na sila sa'yo. Tapos, word of mouth. At nakakatuwa pa nito mga kasimple kasi kapag nasanay na sila sa'yo, sila na mismo yung magme-message sa'yo na gusto nilang mag-order. Kasi dati nung bago-bago ako, nung kakaumpisa ko pa lang nito, nag-post lang ako sa isang community. Parang palengke. So doon ako nag-post. Ayun na, doon na nag-umpisa. Hanggang nasanay na yung mga customers. Hindi ko na siya natuloy-tuloy kasi nakabalik ako nun sa work. Hindi na rin kinaya noon ang schedule. Pero minsan kapag free at pwedeng isingit, ayun, gumagawa ako. Katulad ngayon, hindi naman ganun kadami yung order, so kineri ko na lang. Kasi minsan nahihiya rin ako sa mga customer na i-turn down sila. At saka ang maganda dito mga kasimple kasi hindi masyadong malaki ang puhunan ninyo. 'Di ba? Tapos kikita ka pa. So ayan, ganyan lang kasimple ang ating homemade skinless chicken langganisa. Ganyan lang. Tapos i-press nyo lang siya para maging ano siya, para sumikip. Para maganda yung pagkaka-mold niya. Ayan. Ayan, di ba madali lang mga kasimple? Kahit hindi nyo siya pangbenta, kahit pang bahay, okay na eh. Kasi at least ito, di ba, alam natin na maayos at malinis dahil tayo ang gumawa. At saka ang kagandahan dito is wala siyang preservatives. Kaya rin nagustuhan din ng mga customer ko kasi wala ngang preservative. Tapos ipapakita ko rin sa inyo kapag okay na siya. Pag na-freezer na natin, papakita ko rin sa inyo kung paano natin siya lulutuin. Pwede rin to sa pork. Actually, yung aking original na ginawa is pork talaga. Skinless pork longganisa. Kaya lang, may mga customer kasi ako na nagre-request ng chicken. Mas gusto nila yung chicken. Yung iba naman talaga, hindi sila masyadong kumakain ng pork, kaya chicken yung order nila. Ayan, kaya napilitan na rin akong gumawa ng chicken longganisa. Wala dito masyadong nabibili ng giling na chicken. Kung meron man, napaka konti lang, mga half kilo lang. So, hindi sapat. So, naisip namin na bumili ng whole chicken. Minsan dinidebone namin yon. Or minsan, para hindi na kami masyadong mapagod sa pagdidebone, kasi minsan time consuming din yung pagdidebone, binibili na namin is yung breast, yung laman mismo ng chicken. Tapos, ayun, bumili na lang kami ng gilingan. Kaya yung nakita nyo kanina na ginigiling ko, is talagang bumili na lang kami dahil sa pag may nag-order sa amin ng chicken. Pero kapag pork, walang problema kasi meron nang nabibili agad na giling na pork. Minsan kasi kailangan din nating mag-isip ng ibang alternative na pwede tayong kumita, 'di ba mga kasimple, especially ngayon na may pandemic. So minsan ang work is on and off. Naisipan tuloy natin na gumawa nito hindi lang pambahay kundi pang-business na rin. At ito, naisipan ko ring i-share sa inyo para at least yung mga iba dyan na interesado, na gustong kumita kahit nasa bahay lang. At least ito hindi masyadong malaki ang puhunan. Konting effort lang, konting tiyaga. Ayan, kikita na tayo kahit paano.
makakatulong siya sa atin. 'Di ba? Kahit pambayad-bayad lang ng mga bills natin. Kapag lagi nyo nang ginagawa, masasanay na rin kayo eh. Rin ako mga kasimple na kusino, longganisa, embutido, spring rolls. Kaya lang, madami ng order. Minsan hindi ko na kinakaya. Kaya binawasan ko yung ibang product. Nag-concentrate lang ako sa skinless longganisa, chicken or pork. Doon lang ako nag-concentrate. Ayan mga kasimple, natapos na rin ang ating pagrarap. So, ito na yung finished product natin. So, ipi-freezer muna natin siya overnight and then bukas na natin siya i-check at saka i-wrap sa ziplock and then ready for dispose na ito. So, imi-message ko lang yung aking friend na nag-order. So, bukas ay pwede niya nang pick upin ito dito sa bahay. At ipapakita ko rin sa inyo mga kasimple kung paano ko siya lulutuin, kung paano ko siya i-unwrap. Ito na mga kasimple ang ating chicken longganisa na overnight na nilagay natin sa freezer. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya lulutuin. So, medyo matigas siya, kaya ang gagawin natin para mag-loosen yung wrapper niya at hindi tayo mahirapang mag-open ng wrapper is hugasan muna natin sa water and then i-cut natin yung dulo. Ayan, and then i-push na natin siya palabas doon sa plastic. Parang ice candy. Ayan. Yun kasi ang naisip kong technique para madali siyang i-unwrap sa plastic. So, kailangan basain ng tubig para mag-loosen ang kanyang wrapper. Ayan mga kasimple. Nilagyan natin ng konting tubig yung ating skinless longganisa. So, hayaan natin siyang matuyuan. And then, pag wala na yung water niya, lagyan natin siya ng konting oil para ma-fry na siya hanggang sa maluto. Sa akin kasi, mas gusto ko yung binuboil ko siya sa konting tubig para mas masarap at mas juicy siya. Pwede rin namang i-direct nyo sa oil kung gusto nyo, pero ako prefer ko kasi na yung the usual na ginagawa natin. So, binuboil muna natin sa water hanggang sa mag-subside yung tubig bago natin ipa-fry. So, lagyan natin ng oil para ma-fry yung ating chicken skinless longganisa. Ayan. Wow, looks so yummy! So, ito na ang ating homemade chicken skinless longganisa ready to eat. Come on, let's eat, guys! Please like, share, subscribe, and hit the bell button to get notified of my latest uploads. Thank you for watching!